guys, nandito tayo ngayon sa Santa Rosa, Lagunaan. Tignan natin ang ating maliit na project na tumakbo for about 4 months. Balik pakita natin itong wall. Hi, I'm Kenny Romasa of First Walltech Enterprise. And our mission is to help contractors like you to speed up your projects without compromising cost and strength. Itong bakod na ito, ito ay hollowblocks. Tapos ito ang ating water panels. Tignan mo maigi yung difference. Pwede mo makikita. Ito, rough state to. Rough state nga. Ito yung rough state. Tignan mo yung isa natin sa itaas. Vent para sa syrup. Well, itong wall natin, kanina pa ito nabilad sa araw. Kanina pa tayo nabilad sa araw. Pero kung hahawakan mo siya, medyo painit sa labas, syempre. Pero sa loob, malamig. Gaya nga nasabi namin parati, parang kuweba. So, bigyan yung mga renovation ng bricks. Tuwid na tuwid. At na-maximize natin ang space. Forget just that. Itong wall na ito, naglabi natin. Ready to paint. So, nag-paint na tayo agad. Hindi na tayo nag-plaster. Ang pilaster lang natin itong mga bridge. Kahit marami kang sa maliit mong lupa, kahit marami kang gagawin use, okay lang kasi, namamaximize natin ang space. Ito lang yung ito lang rin naman, yung nag-divide ng room na ito, sa kayo sa room. Sa kayo, syempre, wala kang matuwid. Tapos, yung wall natin doon, pwede ko pa puntahan doon. Hindi natin natalsikan yung kapitbahay. Hindi natin lalagyan ng kompleto yung kapitbahay. So, hindi namin papawin. Bukod doon, fireproof ito. Fire resistant pa kami. Water resistant. Saka, well, malamig talaga sa loob. Bilad sa araw to. Pero sa loob. Parang sa ganda na yun. Recycle. Para may savings. Hindi na nga nilagyan ng simple. Hindi ko nakomenta, di ba? Kaya na yun, wrap stick. Pero mas sobrang linis. Ito yung first coating of paint. Ano ba, i-finish pa ito. Kasi itong mga rooms na ito, i-turn over. Tapos yan sa French kiss. So yun, meron itong ventilation sa taas. So yun, tapos na tayo. Ikaw, architect at engineer, kung gusto nyo masubukan itong technology nito, tawag lang kayo sa akin. Ituturo namin sa inyo ng free kung paano gagawin sa installation, free ang estimates. I'll see you soon. Call or text me now.